Matagal na nga ang nangyaring Yolanda, pero ang mga alaala at bakas nito ay nananatili sa bawat isa. Marahil isa rin sa mga nadulot na pagbabago ay ang pagkakaroon at pagdideklara ng danger zones na nagresulta naman sa paglilipat bahay at lipat lokasyon ng mga biktima ng Yolanda Housing Projects. O sabihin natin na mga biktima papunta sa mga Yolanda Housing Projects. Pero may mga problema pa rin silang hinaharap. Panoorin ang kwento sa pamamagitan kay Bombo Jake Pagipo. Naalala mo ba, Kabombo, noong November 8, 2013 kung saan hinagupit ng pinakamalakas na bagyo na tumama sa kasaysayan ng Pilipinas at itinuturing na pinakamalakas sa buong mundo, ang Super Typhoon Yolanda? November 3, 2013 nang mabuo ang mapaminsalang bagyo at November 8 ng madaling araw nang maglandfall ang tinaguriang killer typhoon na kumitil ng humigit 6,352 na tao mula sanggol, buntis, lalaki at matanda ay hindi pinalagpas ni Super Typhoon Yolanda. Ang mga bahay noon ay hindi ganong katibay, lalo't gawa ang karamihan sa kahoy, kaya nang tumama ang bagyo, halos isang poste na lamang ang natira sa lakas ng pagagupit. Itong bahagi ng MV Eva Jocelyn, isang cargo ship na dinala ng malakas na hangin at tinumbok ang ilang kabayan na kumitil ng ilang buhay. Ang MV Eva Jocelyn Shrine o mas kilala ngayon na Yolanda Shrine, ang barko sanang dadaan sa tubig ay biglang buhay ang dinaanan. Kumitil ito ng ilang katao matapos tumbukin ang mga kabahayan dala ng storm surge dulot ng malakas na hangin. Tinawag din itong haunted ship dahil umano sa boses at tangis na naririnig minsan sa lugar na ito na matatagpuan sa Barangay Anibong, Tacloban City. Plinano pa umano itong gawing restaurant na magdadala ng maraming customer, pero ito'y tinutulan ni Tourism Secretary Ramon Jimenez Jr. dahil ito'y isang kawalan ng respeto sa mga namatay na biktima dahil sa bagyong Yolanda. Sa loob ng 12 taon, kamusta na kaya ang mga Pilipino dito sa Tacloban at ilang bahagi ng Eastern Visayas na nawala ng minamahal sa buhay? Sila ba ay nakabangon na o patuloy pa rin nakadapa sa lupa? Mangiyak-ngiyak ng ikwento ni Nanay Norma ang bangungot na sinapit niya nang manalasa ang bagyong Yolanda sa Tacloban. Yeah. Nay, kamusta po yung time ng Yolanda po, yung 2013, di ba tumama yung Super Typhoon Yolanda? Nasaan po kayong oras na yun? Nandun sa 37. 37. Oo, nandun kami sa 37. Ayon sa kanya, naglilangoy-langoy kami. Nandun kami sa itaas ng ng atop, ng bubong. Sino po kasama yung oras na yun, Nay? Yung mag-asawa kami, yung asawa ko, buhay pa, hindi pa patay. Namatay na lang. Doon din siya, Nay? Hindi. Sakit po? Oo. Lalo pang umiyak ito nang ikwento niya ang kalagayan nila sa tinitirahan nilang pabahay sa Ridgeview Park na matatagpuan sa Barangay Cabalawan, Tacloban City. Kamusta po yung sitwasyon niyo ngayon dito, Nay? Ngayon? Wala rin. Wala rin. Wala rin income. Wala rin income. So matagal-tagal ka na rin nagbibenta, Nay? Mag-isang buwan na. Isang buwan pa na? Oo. Ngayong taon? Ewan ko. Kasi wala naman kaming maano sa kanila. Marami kaming hiniin. Kaso kay nakakahiya naman. Nakakahiya naman maghingi. Kasi manghingi lang eh.
Ayon sa kanya, mahirap ang kanilang kalagayan dahil umano sa wala silang mapagkukunan ng pagkain. Ultimo malinis na inumin ay hirap silang makabili. Wala kaming bigas. Sa tubig na, may tubig kayo ngayon. Tubig, wala rin tubig. din. Oo. Mahirap Pag wala kaming tubig, wala kaming pera, wala kaming tubig. Kasi yung ano lang namin tagsid. Binabayaran yung Oo. Tag na pulo. Igib-igib lang. Igib. Kada isang cortina na, magkano po? Isang tiner, 10. 10 pesos. So kung matutusin, kung may 10 kayong container, pwede na pambili ng bigas na, no? Oo. Shit. Ang naturang pabahay ay may humigit 1,000 housing units na may 872 na pamilya ang nakatira noong 2016. Pero ngayon, tila'y iniwan na ng ilan ang mga bahay, hindi dahil sa hindi nila gusto ang bahay na binigay, kundi sa labis na hirap ng buhay. Ayon sa National Housing Authority Region 8, matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Yolanda, hindi umano sila tumigil na mabigyan ng mga survivors ng panibagong tahanan. Most likely, nasa kami, 54,000 ang more or less, no? More than 54,000 na po ang nakatira sa mga mga project natin na sa mga Yolanda. And out of 118, 95 na po na turnover natin. Yung 12 dyan, mayroon tayong turnover sa LGU. So, mayroon mga request din, gaya sa Balangkayan, sa Salcido. Dagdag pa ng NHA, ang mga Yolanda housing ay matibay umano sa mga bagyo at lindol. Actually, meron tayong mga building permit, no? At saka occupancy permit issued niya ng LGU. And meron din tayong ECC, so Environmental Compliance Certificate, at saka dumaan yan sa NGB, mga certification. So in terms of sinkhole, mga fault line, pasado na po siya. Meron tayong tinatawag na Local Interagency Committee. So ano yan, joint yan, may DSWD, Commission on Human Rights, DILG, DSUD, and all Department of LGU. So doon po gagawa po ng sort of shortlisting ang from barangay, siya po ang mag-vouch na ito po yung mga natamaan. So doon sa mga tent city or mga relocation area, yung mga temporary shelter, doon po tayo naggawa ng tawag doon, parang assessment. So sinong mga natamaan, so meron mga sa mga cards. So yun po ang basihan natin din. I-deliberate yan sa Beneficiary Selection Award Arbitration Subcommittee. So member po diyan ang MSWDO, CHR, yung DSUD, NHA, at saka so then kami sa production na po kami din. Of course, jurisdiction ng LGU, siya pong mas may alam kung sino ang dapat bigyan. Sa mga beneficiary namin sa Yolanda, ano lang namin, is mahalin natin yung ating mga biyaya, gaya ng housing. Kasi meron tayong mga basic needs, yung food, pagkain, health, at saka clothing, at saka ito, importante, shelter, bahay. So, makita natin sa iba na naghahanap ng bahay, nagre-renta, tayo may bahay na, tapos ibinta pa natin na mahalin po natin yung bahay na ikaiwan ninyo sa inyong anak, at saka sa inyong mga apo, no? So, generation to generation na yan kasi wala na, hindi ka na matawag na homeless o hindi ka na matawag na ISF, informal settler family. Homeowners ka na talaga. So, at least may naitulong ang gobyerno sa inyo. Ang tanging hiling na lamang ni Nanay Norma sa gobyerno ay sana mabigyan sila ng maayos na tubig at trabaho upang hindi na sila nakadapa sa lupa na pilit binabao ng kahirapan at bangungot. Kahit pambahay lang. Pagtulong. So wala, sa ngayon may sapat ba kayong pagkain, bigas? Oo, bigas. Bigas, oo. Meron kayong bigas? Wala.
Ikaw Kabombo, ano ba ang naging kwento mo noong tumama ang pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan? Mari kayo magpadala ng kwento sa aming Facebook page at sa susunod na taon, ang inyong kwento naman ang ating pag-uusapan. At mula dito sa impila ng Bomboleta Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!